What's up mga kamaw? O Happy New Year sa tanang Happy New mga Year. viewers na mo. Tanan sa tanan Happy New Year. Nasa mi diri magsaba-saba ano sad me? Nasa mi sa Kakahuyan. Iyang kanta istong akong Tagalogon. Sus! Tagalog. Asara mo mga people! Tagalog. O mangita mo na may lisod nga ni mga Tagalog nga masapti. Dula lang ko. Naara ko diri sa proper kanton. Mahirapan na mi sa kalisod. Oy. Ako may kinakabritan sa mga Tagalog. Oy, ari alang ko nyo diri sa mga proper kanton. Oy. Oy. Yun ipit ba? Ipit. Yeah. Sugdan, Istong, si Istong nga gwapon, ako nang Tagalogon. Si Istong Gapon. Eh. Si Istong nagwapon, wala gayod ka eskwela. Si Istong nakakagwapo, hindi nakapag-aaral. Wala siya'y trabaho, wala siya'y asawa. Wala siyang job order, wala siya'y asawa. Si Istong nakahukom, maning palad kuno siya. Si Istong pumunta sa ibang bansa. Sa Maynila siya mo larga, sa Manila siya mo larga, gamayng putos ang iyang dala. Pumunta siya sa Maynila, ang kanyang dala, sobrang pinakaliit. Sa Maynila, squatter ang Pinoy anan niya. Ang kaniyang bahay sa Maynila, sobrang napakaliit. Kasunod siya trabaho na illegal, delikado pa. At nakapasok siyang trabaho, sobrang nakakapagod. Nahimo siyang drug pusit, nahimo siyang drug pusit, sa siya buong marijuana. Giniwa siyang buy and sell sa buong marijuana. Nadakpan si Istong, natiklo na disgrasya. Hello. Nahuli si Istong, binugbog at kinulata. Og dito bilanguan sa sulod sa iyang silga. At doon sa bilangguan, walang bintana ang kaniyang silda. Mga adlaw ipalabay, lawas gipatik-patikan, ug drawingan pa. Ang kaniyang katawan, ginawang art paper. May tatong adakong bitin sa bugan ug sa paa. Napakalaking ahas sa kaniyang katawan at sa kaniyang palda. Sa likod may agila, sa dugta na dunay krus, ang Ginoo nagdupa-dupa. Ang simbahan ginawa niyang rebulto sa kaniyang katawan. Pagkapait, yun ning mabilanggutan. Sobrang maipit sa sulod sa silda. Sa trabaho ay dawat, kay lagi na priso na. Walang makatanggap sa trabaho dahil na priso na. Kung gustong makulitao sa naigan nga dalaga. Pag may gustong babaeng kaniyang gusto, walang tumatanggap sa kaniya. Isnabon lang itawang siya, kung makita ang pati sa kalawasan niya. Ginawa lang siyang kakatawa sa mga babaeng tinitingnan niya.
Estong sa istorya, magdaro na lang siya, sa Balamban mag-inusara. Si Estong nag-iisa na lang sa kanilang bayan.